Hello mga kabigil, welcome back po sa channel natin. Si Richard, siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng 8 times Putok Batok 2026. So meron po tayo rito lechong pata, meron pong buntot ng baboy, tapos meron tayong fried chicken dito, meron baked tahong, meron po tayo rito bone marrow, meron po tayo rito ihaw-ihaw street food at meron pong chicharong bulaklak. So andito pa ating mga sausaw, may kanin, meron po tayo rito lettuce. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. So yun, hugas na po tayo ng kamay, hubak na po tayo. Saan natin sa chicken. Fried chicken. Dami. Parang challenge na rin po ito. Ayan po. Sarap. Chicharong bulaklak. Baked tahong. Bone marrow. Sabay natin sa kanin. Oops, sorry po. Wow. Aha. Balut. Balut sa puti. Suka.
Oh, lamang. Unat na. Buntot. Itong sarap. Halo-halo na. Oh, umungat na. Wow. Sarap. Lambot.
오. 오, 사바오. 아볼. Parang bato. Tiga. Tigas. Tiga.
Sayang po yung balat, yung iba. Matigas po yung pagkalutong. Persado po ang luto kasi. Oh. Failed po tayo rito. Sayang. Sarap. Oh. Excuse me po. Ginawa natin kakat ho. Angkat po tayo sa YouTube. Haba na po ang ating video. Ito na. Kaya, yung ibang parte po ng balat sa pagkakalito natin, hindi po maganda yung pagkakalito. Yung ibang parte po okay naman. Sarap pa rin.
Excuse me. Konti na lang po, madadala natin. Sobrang sarap. Maghahalo na po. Busog. Mukhang ano po, mapagtatagumpayan po natin. Itong
unbeaten challenge po na ito. Wow. Last bite na po tayo.